Mabagal na internet, problema sa internet connection, sumalubong sa unang araw ng pagbubukas ng klase. Teleskwela, mga aralin sa mga pampublikong paaralan sa pamamagitan ng Classroom on TV setup, mapapanood na sa CLTV 36. Problema sa pagtuturo ng magulang na no read no write. Nag-aalala kung papaano matuturuan ang anak sa kanilang pag-aaral. Hemodialysis Center sa Mexico, Pampanga, sarado sa loob ng 1 linggo dahil sa kaso ng COVID-19. Mga pasyente, problemado kung saan tutungo para sa kanilang dialysis session. Beginning Maya Pabegi, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. At ito ang bagong hamon, Central Luzon. Araw po ng Martes ngayon, October 6, 2020. At ito po ay ikalawang araw nga po ng pasukan. At maya-maya makikita natin yung iba't ibang kwento pa rin ng ating mga kababayan na sumasabak ika nga dun sa panibagong moda ng pag-aaral o yung new normal mode of learning. Ito ho yung modular, at para dun sa iba naman, yung online learning at yan ho yung ginagawa nila sa kasalukuyan. Pero bago natin tanguhin ang mga naglalakihang istorya ngayong araw na ito dito sa Central Luzon, nandito muna po ang latest update kaugnay naman ng COVID-19 cases sa iba't ibang lalawigan sa ating rehiyon. Unahin po natin ang datos ng Department of Health. Ito po ay October 5. Total confirmed cases 13,324. Ito po nga mga recovered cases naman 8,734. At yung bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19, 312 po ang datos na yan. Ito po ay inilabas ng Department of Health October 5. At ulitin ko lang po, yung kumpirmadong kaso, 13,324. October 5 po iyan, araw po ng Lunes, base sa datos ng Department of Health. Tunguhin naman natin ngayon ang iba't ibang lalawigan dito sa Central Luzon, kaugnay pa rin ng COVID-19 updates. Dito sa lalawigan ng Aurora, nananatili sa 3 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 at yung kanilang bilang ng nasawi, 1 po yan, at yung gumaling naman o yung nakumpleto ang kanilang home or facility quarantine, 2 po. Dumako naman tayo sa lalawigan ng Bataan. Ito batay po sa kanilang COVID-19 dashboard. At yung kanilang grand total ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 dyan, 2,417. Yung mga nakarecover mula sa naturang sakit, 1,930. Habang yung mga namatay dahil sa COVID-19, 43 ang bilang na yan. Sa kasalukuyan po, meron pong 444 active cases ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan. Mga karehiyon, tumungo naman tayo sa Nueva Ecija. Ito po may pinakamalaking bilang ng COVID-19 cases dito sa ating rehiyon, sa Central Luzon. At sa kasalukuyan po, 1,708. Ito po October 5 data, 1,708 ang kabuang bilang ng kumpirmadong kaso o yung active cases. Actually, active cases ng COVID-19 dito po sa Nueva Ecija. 36 po yung bagong kasong naiulat kahapon, October 5. At yung kanilang mga recoveries naman, 4,474. Ulitin po natin, recoveries 4,474 habang 102 naman ang bilang ng mga nasawi. Sa kabuuan po, umakyat na sa 6,284 ang total COVID-19 cases sa lalawigan po yan ng Bulacan. At yung aktibo, ulitin ko lang ho, 1,708.
No, ito po yung active cases as of October 5, 2020. At sa lalawigan naman ng Nueva Ecija, patuloy pa nating hinihintay. No? Gayon din po dito sa ating lalawigan Pampanga, yung kanilang mga latest update kaugnay ng COVID-19. Pero maya-maya lamang po, sisikapin nating makuha ang pinakahuling datos mula sa mga nasabing lalawigan. Samantala, nandito naman ang datos ng Tarlac at ito po inilabas kaninang alas 10 ng umaga ng kanilang COVID-19 Task Force at ng kanilang Provincial Information Office. Yung po kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Tarlac, mga karehiyon, 519 na po ang bilang na yan. Mula sa 513 kahapon, nadagdagan po yan ng 6 at umakyat na nga sa 519. Yung aktibong kaso naman, ito bumaba dahil may mga recoveries tayo. Yung active cases po sa kasalukuyan, 234. Habang yung mga nasawi dahil sa COVID-19, 22. At yung recoveries nga po mula sa 254 kahapon, araw ng Lunes, naitala po yan sa 263 ngayon, araw ng Martes. At narito naman po ang datos ng lalawigan ng Zambales. October 5 din po ito, inilabas kahapon, alas 5 ng hapon. Ito, kumpirmadong kaso, isang bagong kumpirmadong kaso po ang naitala kahapon sa Zambales. Kaya naman umakyat na sa bilang na 500, no? Sarado po sa 500 ang total confirmed cases na COVID-19 sa lalawigan po yan ng Zambales. At yung kanilang mga nakarecover mula sa naturang sakit, 454 po ang bilang na yan. 3 naman sa ating mga kababayan sa Zambales ang nasawi dahil sa COVID-19. At batay sa datos na October 5, yung kanilang active cases nananatili po sa bilang na 43, habang yung mga suspect cases, 59 po ang bilang na yan. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, mga karehiyon, at tignan naman natin itong tinatawag nating bed capacity. Ito yung estado ng mga pagamutan at ng mga medical facilities dito sa ating Central Luzon na may kaugnayan o may kinalaman dito sa pagtanggap ng mga pasyente na may COVID-19. Ito po, October 4 ang petsa na ito. At yung CL bed capacity natin, 32.8% po ang bed occupancy rate ng Central Luzon. At yung 932 out of 2,843 beds ang kasalukuyang okupado po. At yung bakante, 1,911. Dito naman sa Pampanga, 31.5% ang naitalang bed occupancy rate, habang 253 out of 803 beds ang okupado ng mga pasyente, at meron pong bakanting 550 beds na nakalaan para sa COVID-19. Sa may JBL Regional Memorial General Hospital naman, o JBL Memorial General Hospital, yung ating bed occupancy rate, 30.2% yan, at 77 out of 255 ang okupado sa kasalukuyan, at yung bakante natin, 178. At tumuko naman tayo sa lalawigan ng Bulacan, yung bed occupancy rate po ng Bulacan, 37%. 221 out of 597 ang okupado sa kasalukuyan. At may bakante pong 376 na kama na nakalaan para sa mga pasyenteng may COVID-19. At yan po ang latest update kaugnay po ng mga bed occupancy rate dito sa ating lalawigan, Central Luzon. Samantala sa iba pang balita, naunsyame ang klase ng ilang guro dahil sa mabagal na internet connection ngayong una o sa ikalawang araw ng pasukan ng mga estudyante sa public school. Aalalahanin ng ilang mga online teachers, baka raw mawala ng interes ang mga learners sa paputol-putol na internet connection. Narito po ang report ni Paulo G. Santos. Bigay todo si Teacher Sara Brigida Pineda, English teacher sa elementarya, nang aming maaktuhan ng kanyang unang araw ng pagtuturo sa mga estudyante ng San Fernando Elementary School. Gamit ang Zoom meeting app at group chat sa social media, ang mga estudyante maaaring magkaroon ng individual interaction. First picture, will you tell me? The first picture is Annette. Pero wala pang 15 minutos sa aming pagbabantay sa naging takbo ng online learning class, ang maganang-magana sa pagtuturo na si Teacher Sara, biglang naglag hanggang sa iyon ay mawala ang koneksyon. Nawala ba siya? Dito po nakakita dito po. Sir, hindi po yarinig yan eh. Connect kayo po sabi niya. Aligaga naman si Nanay Jemeline Digneneng na kaagad na inalalayan ang anak na nabitin sa online class ni Madam Sara.
Minsan po, syempre, natitense tayo dahil baka may mga discussion po si teacher na hindi po marinig ng bata, mapag-iwanan po siya sa lesson. Pero buo naman po yung tiwala ko po na i-guide po sila ng mga teacher once na ganun po yung naging problem. Sinikap na habulin ng news team si Teacher Sara Brigida Pineda sa kanyang break session sa kanyang online classes. At upang hindi na maputol ang aming panayam, sinadya namin siya sa kanyang lugar kung saan nagtuturo. Dito pabiro niyang sinabi na sanay na sila sa bigat ng problema sa poor connection ng internet at mahabang period of adjustment sa mga estudyante maging sa magulang na hindi nakakasabay sa online classes. Yun yung isang struggle, no, sa part namin. Minsan bigla na lang mawawala yung connection o kaya naman yung the laptop itself, no, biglang nag-off and then I will have to turn it on again. Which is reality. Paliwanag ni Teacher Sara, bagong hamon sa kanila ang magturo online lalo na sa katulad nilang nasanay sa face-to-face na klase. Kakaiba rin anya ang pressure sa online teaching dahil ang numero ng kanyang tinuturuan ay hindi lamang bilang sa daliri, kundi higit sa 100 learners. For English grade 1, I'm teaching 48 pupils. And then for English grade 3, meron pong yung one section is 28 and then the other section is 27. Sa pagtatapat ni Teacher Sara sa amin, may mga panahon umano siyang nalulumbay, dala ng bigat ng pasan bilang guro sa panahon ng pandemya. Ngunit hindi hamak naman umanong bawing-bawi siya kapag nakikita niyang umuunlad ang kakayahan ng kanyang mga estudyante na itinuturing na anak sa loob ng virtual session ng eskwela. Paulo G. Santos, CLTV News. Mga karihyon, kahapon po ipinagdiwang natin itong World Teachers Day, no? At kasabay nga po ng selebrasyon na yan ay ang pagsalubong naman ng ating mga mahal na guro dito sa ating pasukan, no? Yung tinatawag na pagbabalik ng klase matapos ng mga antalayan dulot ng pandemya. Bagamat wala pong istruktura kung saan gaganapin ang pag-aaral, higit umanong hamon para sa mga guro ang new normal setup ng edukasyon at may ituturing din silang mga frontliner para hindi nga maantala ang pagkatuto ng ating mga learners. Si Jenna Lumbang po ang may balita. Online classes, home studies at classes on TV. Yan ang bagong forma ng pag-aaral para sa school year 2020-2021. Ang new setup na ito ng edukasyon ay umarangkada sa mismong araw ng mga guro ngayong October 5. Ngunit ang kanila umanong trabaho ay hindi huminto at hinarap nila ang hamon ng pandemya upang matuloy ang pag-aaral ng mga bata ngayong araw. Batid umano ng Alliance of Concerned Teachers of Region 3 ang pinagdadaanan ng mga guro, partikular ang 10,000 miyembro ng kanilang samahan. Di po kami huminto sa pagtatrabaho. Panahon ng ECQ, panahon ng GCQ, MGCQ, dire-diretso pong gumagawa sa tahanan ang mga guro. Mga papel na pinapagawa, mga papel na dapat i-accomplish dahil bigla po ang pagdating ng pandemya. Panibagong hamon umano para sa mga teachers ang pagpapatuloy ng klase sa kabila ng pandemya, kaya't hindi umano dapat sabihing wala silang ginagawa at gagawin dahil lamang walang face-to-face learning. Kami ang sektor na sumusuong sa laban, na humuhugot sa sariling bulsa upang maitawid ang laban na ito para sa ligtas na balik-eskwela. Ang ating laban sa balik-eskwela ay magandang kinabukasan ng ating bayan. Kinabukasan ng mga bata na naghihintay na matupad ang kanilang mga pangarap. Sa ilalim ng new normal setup ng edukasyon, ang mga guro ay mananatili umano ang pagmamonitor ng kanilang mga estudyante. Mamahagi ng nila mga guro at miyembro ng samahan ay huwag sukuan ang edukasyon ng mga bata. Harapin natin ang hamon na ito ng buong katatagan dahil batid natin na ang lahat ng sakripisyong gagawin ng bawat isang guro, walang kabayaran. Kaya mga kapwa ko teachers, ituloy po natin ang ating pagmamahal sa ating bayan, sa ating mga mag-aaral. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.
At kasabay nga po ng pagsisimula ng klase sa ating mga paaralan ay sumahimpapawid din ang mga aralin sa telebisyon bilang bahagi po yan ng New Normal Alternative Learning Mode. Ang CLTV 36 ang katambal ng Schools District Office of Pampanga o DepEd Pampanga, City Schools Division of San Fernando at ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga sa pagbo-broadcast po at pag-e-ere ng mga aralin mula kinder hanggang grade 12. Panoorin po natin ito. Isang classroom on TV ang setup na mapapanood sa CLTV 36 kung saan ang mga module o lesson sa bawat linggo ay mapapanood na itinuturo ng mga presenter na guro. Nagsisimula ang klase sa TV mula alas 8 ng umaga hanggang alas 7 naman ng gabi, Lunes hanggang Biyernes. Para sa kumpleto at updated na viewing schedule ng mga bata, regular na bisitahin ang official Facebook page ng CLTV 36. At sa iba pang mga balita, umani ng papuri mula kay Secretary Leonor Briones at iba pang opisyal ng Department of Education ang inisyatiba ng City Schools Division of San Fernando, Pampanga para sa alternative education sa ilalim ng New Normal. Partikular na sinaluduhan ng Fernandino Kids TV ang Fernandino Kids TV program na papanood po dito sa inyong lingkod, CLTV 36. Bago pa ang pasukan nitong October 5, sumahimpapawid na noong Hulyo ang Fernandino Kids TV ng City Schools Division of San Fernando. Ito ang teleskwela program na nagsisilbing classroom on TV kung saan itinuturo ang mga aralin na nasa printed modules ng mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Mismong si DepEd Secretary Leonor Briones ang nagsabi na magandang modelo ang ginagawang ito para sa mga estudyante sa syudad. Magandang example na pakinggan ko yung ginagawa ng San Fernando, lahat na modalities ginagamit nila mula sa online hanggang sa paggamit sa radio at saka television. Sinabi naman ni DepEd Assistant Secretary G.H. Ambat na nauna pa umano ang siyudad San Fernando sa implementasyon ng alternative education modalities kaysa sa DepEd Central Office. Yung mga ini-imagine pa lang namin sa central office, in-operationalize nyo na dito sa field. At kumbaga, mas nauna pa nga kayo na noon pa lang unang broadcast ng Fernandino TV, minention ko na ito kay Secretary kasi at that time, ang DepEd TV, ini-imagine pa lang namin kung paano mangyayari. But Pampanga High School already has it. Pinuri nito ang production ng Fernandino Kids TV na mismo ang mga guro ang naghanda batay sa kanilang lesson plan. And now I will have another news for the Secretary na in San Fernando Elementary School, meron ding broadcast and I'm so happy to see na talagang professional yung set at meron pa kayong, ini-imagine ko, may set designer kayo na nag-come up nito, no? So, congratulations at napaka-creative ninyo. Ang Fernandino Kids TV ay tumatalakay sa mga aralin para sa kinder, grade 1 at grade 2 na bahagi ng teleskwela program katambal ang CLTV 36. Maliban sa Fernandino Kids TV, kasama din sa teleskwela program ang mga classroom on TV production ng DepEd Pampanga at Provincial Government of Pampanga na para naman sa mga grade 3 hanggang senior high school. Mapapanood ang mga ito sa CLTV 36, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 7 ng gabi. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Mga karehiyon, alam naman natin na masayang-masayang mga magulang ngayon dahil mabibigyan din ng pagkakataon silang maturuan ang kanilang mga anak. At ika nga nila, bonding experience din ito para sa kanila, sa mga nanay at tatay na magtuturo dun sa mga mag-aaral na nananatili sa kanilang tahanan habang may pandemya. Pero paano ho kaya ang buhay naman ng mga magulang na no read, no write? Yan po ang ating aalaming kwento mamaya sa pagbabalik po ng Bagong Hamon, Central Luzon.
At nagbabalik po ang bagong Hamon Central Luzon sa iba pang balita. Nangangamba ang isang magulang sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na baka hindi makasabay ang kanyang anak sa klase. Daing ng magulang, papaano raw niya magagabayan ang kanyang anak kung maging ang pagsulat ng kanyang pangalan hindi niya magawa. Narito po ang kanilang kwento. Isa sa mga vulnerable sa malaking pagbabago ng setup ng pagbabalik eskwela ay ang mga kababayan natin na nasa sektor ng poorest of the poor. Sa isang bahagi ng Barangay San Pedro Cutud sa siyudad San Fernando, kung saan karamihan ay mahihirap ang nakatira, ang mga bata makikitang hawak-hawak ang kanilang printed module sa unang araw ng klase. Ngunit sa aming pagsisiyasat sa magulang kung papaano tatakbo ang pag-aaral ng kanilang anak, ang ina na si Aling Luz Garcia biglang naging emosyonal. Wala kasi kami sir kaya pang gusto ko sana yung mga anak ko, yung face-to-face talaga kag-eskwelahan. Kasi katulad yun, diyan ako nag-aral. Baka na ako turuanin mga anak ko. Grade school pa lamang ang dalawang anak ni Aling Luz. Tanging alam lamang umano niyang gawin sa mga babasahing modules ng kanyang anak ay ang isalansan ng mga ito. Dahil kung siya man umano ang tatanungin, hindi rin aabot sa kanyang pagkaunawa ang laman nito dahil mismong siya ay hirap sa pagbabasa at pagsusulat. Habang paniwala pa ni Aling Luz kung sakaling tututukan umano nila ito para unawain, baka pati ang kanilang kabuhayan ay makompromiso. O ito nga, nahihirapan na ako. Ito lang papel na to. Nahihirapan kami pa-explain sa mga anak namin Kung hindi kami rin kikilos, wala kaming kakainin. O ano kami tutulungan katulad niyan. Mahirap lang kami. Yung iba naman sa online, baka na kayo mag-online, kaya sir, wala naman kami pera Sa panayam ng news team sa guidance coordinator ng San Fernando Elementary School na si Ginang Maria Victoria Vergara, ang problema ni Aling Luz Garcia ay hindi bago sa mga magulang na nagrereklamo sa sistema ng modular learning system. Ayon kay Vergara, ang mga kababayan nating mahihirap ang tiyak umanong tatamaan sa sistema ng new normal sa educational system sa bansa. Yung difficulty ng mga parents on how to guide their children regarding the answering of the modules. Kasi hindi naman natin masasabi na lahat ng mga magulang ay may pinag-aralan. Lalo na sa eskwelahan natin, marami din ang may walang kaya sa buhay. So usually, yung mga magulang nila, early in the morning, they work. So ito yung adjustment na magiging problema ngayon ng mga magulang. Dahil dito, may mga pagkakataon umano na ang mga guro ay extended ang kanilang duty upang pakitunguhan ang iba't ibang kaso ng kanilang mga estudyante. Tinatawagan namin yung mga teachers kung ano na yung status nila, day by day, kahit makatawag lang kami ng 10, 5, ganon. Basta uunawain namin kung meron silang mga na-encounter na mga problems with their students. Buhat din sa problemang ito, napakahalagaan niya ang pinapapilan ng guidance counselor ng mga eskwela. Bilang guidance counselor, may nakaprograma umano ang Department of Education upang magkaroon ng psychosocial counseling mula sa mga guro at mga estudyanteng nakakaranas ng emotional stress dahil sa epekto ng pandemya. Ang paggabayaan niya sa mga pobreng kababayan natin ay maaaring maitawid, lalo na kung maidudulog ito sa komunidad kung saan nakatira ang mga learners na nangangailangan ng atensyon. Sa mga pagkakataong tulad ng kaso ni Aling Luz, sila umano ang dapat na matutukan at magabayan ng mga volunteer teacher sa mga barangay. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang mga balita, nagdulot ng mabigat na trapiko at aberya ang unang araw ng implementasyon ng QR code policy sa Bataan. Marami kasi sa mga motoristang papasok sa naturang lalawigan ang hindi nakapag-register. Bunsod nito, ang dapat sana'y mandatory checking ng QR code ginawa na munang random o isa kada 10 motoristang dumadaan. Narito pang detalye na ihahatid sa atin ni Rainiel Pawid. Sa
Sa border pa lang ng Pampanga-Bataan checkpoint sa bayan ng Hermosa, hinarang na ang motoristang si Benji Tupaz. Galing pa siya ng Arayat, Pampanga at may kukuhanin lamang sanang importanteng dokumento sa kanyang kamag-anak sa Orani, Bataan. Pero dahil sa pagpapatupad ng QR code policy sa mga papasok sa lalawigan ng Bataan, isa siya sa mga sadyang nahihirapan dahil wala umano siyang smartphone na magagamit upang i-download ang GetPass application. Ito ang app kung saan online mo nang ilalagay ang iyong pangalan, address, maging ang health at travel history. Ang naging problema ko, wala kasi akong smartphone. Ano lang ako yung backup phone lang, analog lang yung phone ko. Yun lang naman. Pero sa dokumento, in-approve naman ni Sir by pag-uwi ko daw ng bahay. Yung mga anak ko may mga Android phone. I-download ko na lang daw yung apps na sinasabi nila. At para next time hindi na rin ako makabala. Habang ang rider na si Jericho De Lima na mula pa sa Caloocan City, problemado rin dahil wala siyang ideya sa kung ano ang QR code na kinakailangan sa pagpasok sa Bataan. Supply naman ng pagkain at bitamina para sa kanyang mga kamag-anak sa Mariveles ang kanyang pakay. Magdadala po kasi kami ng mga gamit ng mga bata at pagkain po ng lola ko dun sa Batangas 2. Umpisa na po kasi ng klase, wala din silang pera na pagkukuhaan din. Dahil sa mga patong-patong na reklamo, nagtayo na ng IT support station sa mismong checkpoint para sa mga problemadong motorista tulad nila Benji at Jericho. Pansamantala muna rin ginawang random ang QR code checking upang hindi magkabuhol-buhol ang trapiko. Pag wala po silang QR code at gusto na po nilang mag-register, pwede po silang huminto dito para sa susunod na paglabas nila at pagpasok nila ng Bataan, ready na po yung QR code nila. I-random lang muna sir yung pag-check ng QR code kasi sir, yung ating mga kababayan parang hindi pa sila ganun kahanda dun sa QR code. Marami pa po talaga ang wala. Kaya medyo naiipon sir yung sasakyan. Wala pa namang tiyak na araw kung kailan tuluyang ipatutupad ang mandatory QR code checking. Sa kasalukuyan, isa sa kada 10 motorista ang sinusuri kung nakapag-download na ng GetPass application. Para naman sa mga walang smartphone, maaaring mag-sign up sa www.getpass.ph. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga karehiyon, natatandaan niyo ba yung naikwento namin sa inyo kahapon tungkol sa isang OFW na nawalan ng trabaho matapos nang mabulilyaso itong kanyang RT-PCR swab test na ginawa dyan sa Green City Medical Center. At isang araw nga matapos magreklamong naturang overseas Filipino worker ay nakipag-areglo na sa pamunuan ng naturang ospital itong ating kababayan. At alam niyo po, naging mitya pa yan ang pagkawala ng kanyang trabaho. Pero kung bakit nauwi sa ganitong sitwasyon, alamin po natin sa ulat ni Rainiel Pawid. October 3 nang ireklamo ng Facebook user na si Camille Malit sa CLTV 36 ang Green City Medical Center dahil sa hindi na ilabas na RT-PCR test result ng kanyang ama na si Roland Malit. Ang insidente naging hudyat pa ng pagkakasibak ni Roland sa kanyang trabaho bilang mekaniko sa Saudi Arabia. Nasira po ang aking trabaho dahil nagalit po ang aking amo na hindi ako nakasakay dahil last day na po ang aking visa hanggang September 30. Tinanggal na po ako sa aking trabaho sa Saudi. Una naman ang dumepensa ang Green City Medical Center na nagkaroon ng pagkakamali sa nilagdaang COVID-19 test form si Roland. Imbes na malit ay maut umano ang naisulat nito. Pero sa kopya ng resibong ibinigay ni Roland sa CLTV 36, makikitang tama ang spelling ng kanyang buong pangalan. Ipinatawag naman na ng hospital management ang nagrereklamong OFW. October 5 nang tiyakin ni Richard Ryan Mergal, Chief Medtech ng Green City Medical Center, nabibigyan nila ng tulong si Roland bilang danyos perwisyos o kabayaran sa naging aberya sa OFW. Nakatanggap naman ng kumpirmasyon ang news team mula kay Malit ngayong October 6 na nagkaroon ng pribadong pag-uusap at aregluhan sa pagitan nila at ng pamunuan ng ospital. Hindi na rin nagbigay ng anumang pahayag ang hospital management at ang nagrereklamong OFW ukol sa kinahinatnan ng kanilang pag-uusap. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang balita, kasama ang Provincial Health Office ng Pampanga sa sumusuporta sa planong paglarga ng saliva antigen testing o yung paggamit po ng laway upang matukoy ang presensya ng SARS-CoV-2 o ang virus, ang causative agent ng COVID-19. Handa mo ng Pampanga COVID-19 Center katuwang ang research team ng Angeles University Foundation Medical Center sakaling magbigay ng go signal ang Department of Health upang isagawa ito. Narito ang detalye ng balitang yan. Ikinasa ngayon ng COVID-19 Center ng Pampanga ang breakthrough umano sa larangan ng testing sa coronavirus na sumasabay sa standard ng mundo.
ang tinatawag na SARS-CoV-2 Spike Antigen Detection Kit using saliva o pagsailalim sa testing gamit ang laway. Sa collaboration ng research team ng Angeles University Foundation, napili nila ang COVID-19 Center ng Pampanga upang dito ikasa ang saliva antigen testing sakaling aprubahan ng Department of Health ang paggamit nito. Kapag nagkataon, bukod sa swabbing para sa RT-PCR test, magkakaroon na rin ng opsyon ng pasyente na sumailalim sa saliva testing. Actually, kasama po yun kasi technically, ang objective kasi talaga ng test was to be a screening test. Inihambing ni Dr. Jose Antonio J. Rivera, OIC Provincial Health Officer, sa rapid test ang proseso ng saliva antigen detection test. Malaki umano ang posibilidad nitong mahigitan ang rapid testing dahil hindi lamang ang estado ng antibodies ng isang pasyente ang maaaring makuha, kundi direkta nitong tinutumbok kung infected ng COVID-19 virus ang isang pasyente. Kasi yung rapid test natin, yung blood na sinasabi nating antibody test, blood ang ginagamit. Dito, laway. So, at the same time, yung antibody kasi, ang tinitest mo dyan, yung reaction ng tao. So, ito, ang tinitest natin, yung antigen. So, ang tinitest dito, yung kung meron ka ng virus o wala. Ayon kay Dr. Rivera, kasalukuyan ng sinusuri ng Health Technology Council ng Department of Health ang saliva test. At kung magkataon manong pumasa ito, ay nakahanda na ang COVID-19 Center upang isagawa ito katuwang ang Angeles University Foundation Medical Center upang iporma na rin sa mga satellite swabbing center sa mga lokal na pamahalaan. Kita namin yung sensibility nito short yung turnaround time, pwede nating gamitin sa mga borders, pwede nating gamitin sa tourism, at napaka-ease of doing it, It's very non-invasive. Magsispit ka lang. So marami siyang positive factors na pwede nating gamitin in screening, Yung mga papunta ng casino, yung mga papunta sa resort, 2 hours ang turnaround. Walang ganong special machines. And we're collaborating with our kabalens, taga Angeles, Angelenyo. Higit rin umano itong affordable kaysa sa RT-PCR test. Relatively very, very inexpensive. Siguro, comparing to the present price of our swab, na PCR na 6,500. Let's place it at 6,500. That's the more common, or 7,000. Siguro wala mang 10%. Samantala, sa naunang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III, sakaling pumasa sa Health Technology Assessment Council ng Department of Health ang saliva test, ay saka umano ito maaaring magrekomenda ang gobyerno na ponduhan ito. Sinabi rin ng kalihim na may executive order draft na rin anya ang kagawaran ng kalusugan para sa rekomendasyon ng price cap sa COVID-19 testing sa bansa. Paolo G. Santos, CLTV News. Pansamantalang isinara po ang Mexico Dialysis Center dahil sa ilang kaso ng COVID-19. Ang buong detalye po abangan niyo sa pagbabalik ng bagong Hamon Central Luzon.
At nagbabalik po ang bagong hamon Central Luzon. Isang linggo na pansamantalang tigil operasyon ang Hemodialysis Center ng Mexico, Pampanga. Nagkaroon umano ng transmission ng COVID-19 sa loob ng nasabing dialysis center kung saan isa sa mga medical personnel ang tinamaan at mayroon na ring nahawang mga pasyente. Problemado naman ang ilang mga pasyente na regular na nagpapadialysis sa naturang pasilidad kasi kung saan sila tutungo at nakakayanin po ng kanilang budget. Narito po ang ulat ni Paulo G. Santos. PLTV 36 ng isang concerned citizen sa Mexico, Pampanga, ang pansamantalang pagsasara ng Hemodialysis Center ng Mexico Community Hospital dahil sa di umano'y ilang pasyente na nahawaan ng COVID-19. Sinadya ng CLTV 36 News Team ang Mexico Community Hospital, ngunit walang humarap para magbigay linaw sa ulat. Ngunit makikita na nakakordon ng lubid ang paligid ng Hemodialysis Center. Walang mga tao at restricted ang gusali. Sa pag-usisa ng news team kay Mexico Mayor Teddy Tumang, kinumpirma niya na may nangyaring transmission ng COVID-19 sa loob ng Hemodialysis Center. Ito umano ay nag-umpisa sa isang dialysis patient na buhat sa Santa Rita, Pampanga na nasawi bago lumabas ang resulta na positibo ito sa COVID-19. Por merong trace me, itang taga Santa Rita, nag-positive yan. Ay niyang mete, dinwal yung kayang swab test, positive yan. Buhat dito ay nagsagawa umano sila ng contact tracing at makalipas ang pagsaswab sa mga medical personnel ng Hemodialysis Center, isa ang kumpirmadong nahawa habang hindi naman umano bababa sa 5 dialysis patient ang nagpositibo rin sa naturang sakit. Paswab pero ulit ang haluang kasalamuhan na, kasiping na. Opo. So, din to positive. Dahil dito, 7 araw na pansamantalang sinara ang Hemodialysis Center sa Mexico. Aminado ang alkalde na marami ang tatamaan ng temporary closure. Nasa mahigit 200 pasyente umano ang pinaglilingkuran ng dialysis center na hindi lamang mga residente ng Mexico, kundi maging ibang lugar. At sa aming pag-usisa sa epekto nito sa mga dialysis patient ng naturang naisarang pasilidad, nakilala namin ang mag-amang Eli at Isaac Ladrillo. Si Isaac namumutla at nakakaramdam na raw ng panginginig ng laman dahil ang kanyang session sa pagdialysis naantala. Nilalamig ka. Tapos po, hindi mo mapigilan kahit anong gawin mo. Nauunawaan naman umano nito ang health security protocol na ipinatutupad ng ospital. Ngunit sa katulad niyang umaasa na madugtungan ng buhay sa pamamagitan ng dialysis, pangamba niya ay ang kanyang kalusugan. Kasi po, baka kumalat yung lason sa dugo. Sir, ano nararamdaman mo ngayon? Kasi ilang araw na. Kanina po, iniingal po ako. Tapos, masakit po yung ano ko. Hindi po ako makagalaw. Si Mang Eli, tatay ni Isaac, pikit mata umano niyang naririnig ang daing ng anak. At dahil dito, kung sino-sino na umanong politiko sa kanilang lugar ang nilalapitan upang maampatan ang pangangailangang medikal ng kanyang anak at madala ito sa ibang dialysis center. Kagaya po nito, ako naghahanap ako ng pera. Buti may tumulong sa akin na mga dito sa barangay namin. Sir, paano kung wala tumulong? Wala po. Hanggang sa mag-iram ako sa mga kapatid ko. Buti meron konsyal, kapitan ang tumulong, tapos yung pinsan ko sa bayan. Kaya pasalamat po ako sa kanila na solve yung swab test ng anak ko. Yun lang nga po ngayon, iniintay ko yung paglabas niya para hindi kami magbayad ng 4,000 doon sa dialysis center sa Spillway. Kagaya po nito, naghahanap ako ng pera para madialysis itong anak ko, nangingina. Nakaabot na umano ang sitwasyon ng Mexico Hemodialysis Center sa Provincial Health Office. Right now, we're going to have a meeting with their MHO. But what we did was we helped them, and we're going to help them in terms of their employees. If they are high risk and they need to be tested, especially yung ating mga dialysis patients. We've handled a lot right now coming from them, and we're giving them ample time and testing
Now, I'll be talking to the MHO and we'll try and come up with something kung saan kami makakatulong. Inamin naman ni Dr. Rivera na sa kasalukuyan, problema nila ngayon ang naantalang serbisyo sa mga dialysis patient ng probinsya dahil sa epekto ng pandemya. Pinag-aaralan umano nila kung papaano gaganap ng ayuda ang Provincial Health Office sa hangganan ng serbisyo ng PhilHealth na limitado rin ang ipinagkakaloob na session sa mga dialysis patient. Paolo G. Santos, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, makakapanayam natin ang ating kasamang si Paolo G. Santos para bigyan tayo ng karagdagang detalye. Magandang gabi pa, ano? Gusto lang nating malaman dito kasi nagtataka din yung ating mga kababayan. Ito bang pasilidad na ito, itong dialysis center na ito ba ay konektado mismo dun sa Mexico Community Hospital o isa itong separate building o hiwalay na struktura? Kasi may mga kababayan din tayong nangangamba dahil nagtungo din daw sila dito sa may community hospital nga no nung mga araw na naibalita nga natin na natukoy na mayroong nagpositibo sa COVID-19. Kung makikita mo sa video natin na Justin no na itong struktura ng hemodialysis center ng community hospital dito sa Mexico talagang nakahiwalay na yan na gusali. Pero hindi yan kalayuan dun sa mismong main building nitong Mexico Community Hospital. Samantala, Justin, kitang-kita rin naman natin kung gaano kalaki yung impact dun sa operasyon din ng hospital. At kinumpirma nga sa atin ni Mayor Teddy Tumang na buti na lang dun sa kanilang pagko-contact trace, hindi umabot dun sa mga hospital personnel na sila namang naka-duty dun sa mismong hospital kasi yun ang malaking problema. Kung ma-lockdown pa o madadamay pati yung community hospital na kung saan ang daming pinagsisilbihan yan, Justin. Kung alam ng ating mga kabale na andyan na yung murang pwede kang manganak dyan sa community hospital na ang pinaglilingkuran ho niyan sa lahat ho ng mga nakikinig ho sa atin, itong Mexico hospital na yan, Justin, hindi lang mga taga-Mexico ang pinagsisilbihan. Particular na itong dialysis center nila. Higit 200 nga daw itong suki nitong hemodialysis center, Justin. Oo. Ito nga yung gusto kong itanong ngayon, Pao. More than 200 itong suki, ika nga, itong mga nagpupunta dyan sa dialysis center na yan. At ngayong magsasara yan ng 1 linggo. Nabisuhan ba sila o nasabihan ba sila kung saan sila pwedeng pumunta? Kasi alam naman ho natin kung paano yung dialysis at mahirap naman kasing mamintisan yan, ika nga na hindi mo gagawin ng 1 linggo o kung nakaschedule ka man ng 1 araw sa 1 linggo kailangan masunod mo yan. May mga kakilala nga tayo, twice a day or thrice a day sila nagpapadialysis. So ano yung binigay na assurance sa kanila? Saan sila pwedeng lumapit ngayong sarado nga yan ng 1 linggo? Alam mo, yan ang pinakamalaking problema ngayon nitong higit sa 200 mga suki nitong hemodialysis ng Mexico, Pampanga. Kapang-kapa sila, Justin. Hindi nila alam kung saan sila pupunta. Narinig naman natin yung isa nating case study, si Mang Eli Ladrillo, sa kakapusan ng buhay, sinubukan na rin daw nilang magtanong dito sa mga private na may dialysis center, hindi raw nila kaya yung 4,000 pesos sa isang session. Kaya ang pinaka-problema pati, ito, madugtong ko dyan sa report ko na hindi natin nabanggit, Justin, yung requirements ng hemodialysis center ngayon ng Mexico na kailangan magpa-swab ka muna, magpa-RT-PCR test ka muna. Karamihan dito sa ating mga kababayan dito talagang nakikitipid at murang-mura talaga yan, Justin. Ang hindi nila alam ngayon, tulad na lang ni Mang Eli, inutang lang at pinagpalimos lang kung kani-kanino yung pampaswab nila. Dahil hindi raw sila makakabalik doon kung wala silang resulta na not detected sa COVID-19 virus. So, yun ang pinaka-pinoproblema ngayon ng ating mga kababayan. Kung sakaling after 7 days, mabalik ang operasyon, papaano naman kami? Lalo na yung mga suki nila na wala pang perang pampaswab. Samantalang sinasabi naman ni Doc G. Rivera, may mga inayudahan itong probinsya, particular na yung mga frontliner. Pero wala pa tayong narinig kung ilan yung bilang nitong close contact
at lalo-lalo na yung mga suki nila na kailangan pang iswab. Oo. Pao, linawin lang natin, itong pagpapaswab ng mga pasyente, ito ay magiging requirement lamang sa pagbubukas ng hemodialysis center matapos ang 7 araw. First time nila itong gagawin. So, nung mga nakaraan, may mga nagpupunta dyan, pero hindi naman requirement ng swab testing. Totoo. At yan din ang binabanggit ni Mayor Teddy Tumang na sa kasalukuyan habang patuloy yung contact tracing nila kasi hindi raw kampante itong alkalde na gusto rin niyang malaman kung sino yung mga humahatid, sumusundo at labas sa pasok dito sa mismong compound din nitong Mexico Community Hospital. Dahil kahit hiwalay yan na gusali, Justin, talagang may portion dyan na kung saan antayan nitong mga pasyente. So gusto muna nilang makumpirma kung ilan talaga yung close contact dahil hanggat hindi daw matagumpay itong contact tracing nila, baka takot sila na magbalik la Kempi Sibayo. Pao, balikan ko lang yung kanina, so nabanggit mo nga na requirement na sa pagbabalik operasyon nitong dialysis center na itong swab test ng mga nagpapadialysis. Ibig bang sabihin ito, every time o kada balik nila, kada schedule nila yung dialysis, kailangan simula sa kung kailan man ito magbubukas, after 7 days, ipagpalagay na natin October 6 ngayon, ipagpalagay na natin 7 days is October 13, at magbubukas nga sila, kailangan ba every time na babalik ang pasyente, may dala siyang swab test result at every time na magpapadialysis siya, ay nagpapaswab test din siya? Ganun ba yun? Sa initial na impormasyon, 1 beses lang, Justin. Okay. Yun muna ang kinakailangan para at least makabalik itong mga dati nang nagpapadialysis dyan. Kaya lang, isang malaking katanungan kung ilang porsyento doon sa mga kabalen natin ang inayudahan at may kakayanan na magpaswab dahil hindi rin naman biro itong halaga ng RT-PCR test natin, Justin. Na sa mga nakalipas na panahon, yan nga ang pinoproblema ng ating mga kabalen na papaano nila i-shoulder samantalang meron na silang kamag-anak na palagi ang may sakit tulad nga ng mga nagda-dialysis. Tama, Pao, at ika nga, kung nandyan ka dyan sa Hemodialysis Center ng Mexico na isang pampublikong pasilidad, malamang sa lamang ang habol mo nga ay yung makatipid ka dahil kung may pambayad ka naman magtutungo ka rin doon sa mga pribadong pasilidad na doon ka magpapadialysis. So ibig sabihin, yung mga nandyan, karamihan kung hindi man lahat o majority ng mga nandyan talagang pareho nga yung dinadaing kagaya nung na-interview nating mag-amang Ladrillo na kapos din doon sa budget. Alam mo, maidugtong ko rin, yan ang problema ngayon ng Provincial Health Office ng Pampanga na kung papaano makipag-coordinate dito sa mga pribadong sektor na may dialysis center. Dahil kung sakali itong limitadong session na ibinibigay ng PhilHealth dun sa mga benepisyaryo, saka naman sila aayuda. Kaya lang, dun sa diferensyang presyuhan, dun sila nagkakaproblema, Justin. Kaya patuloy umano ang koordinasyon nila, lalong-lalo na hindi po pwedeng makapaghintay itong mga dialysis patient na kinakailangan talagang matugunan yung kanilang mga pangangailangan. Pao, panghuli na lamang sa storyang ito, nakapanayam mo si Mayor Teddy Tumang at nabanggit nga na isasara itong paggamutan o itong pasilidad, itong dialysis center sa loob ng 1 linggo. Pero nabigyan ba ng detalye o nadetalyehan ba ng alkalde kung ano yung mga hakbang na gagawin doon sa loob ng 1 linggo na yon? Dahil alam naman natin may mga instances ng mga pasilidad na nagsasara ng 2 araw, 3 araw to give way for disinfection and contact tracing. But this one, 1 linggo yung gagawin. So ano daw ba yung gagawin sa loob ng 1 linggo? Oo, katulad ng binabanggit ni Mayor Teddy Tumang, yung SOP, kapag yung health facility ay tinamaan, kailangan matagumpay muna yung contact tracing at gayon na rin yung pag-disinfect. Although binabanggit nga nila na yung disinfection sa isang ordinaryong health facility ay regular yan. Pero ang nagpapatagal umano yung contact tracing, Justin, gaya ng binabanggit natin na itong ospital na to, hindi lamang yung mga medical frontliner ang nagtutungo, itong mga pasyente lalo na. Kaya nagiging mahigpit sila na kinakailangan talagang meron mo ng resulta ng RT-PCR test na not detected. Dahil kung sakaling hindi raw magiging matagumpay itong kanilang pagko-contact trace
at darating yung mga pasyente or yung mga kaanak ng pasyente na bit-bit itong COVID-19 virus, baka mamumblema sila ulit. Okay, maraming salamat, Paulo G. Santos. At pahiram mo ako ng Amerikano mo sa susunod. Basta ikaw. Okay. Sa iba pang mga balita, hindi pa raw isinusumite ng pamunuan ng Green City Medical Center ang hiningi ng pamahalang panlalawigan ng Pampanga na listahan ng mga na-swab test sa kanilang molecular laboratory. Hiling ng Provincial Health Office na makipagtulungan ng ospital dahil mahalaga umano ang listahang ito upang higit na ma-access o makita ang COVID-19 situation sa ating lalawigan. Magbabalik po si Paulo G. Santos. Halos magdadalawang linggo na ang nakakalipas simula noong 25 ng Setyembre nang ipasara ng DOH-RITM ang molecular lab ng GMC o Green City Medical Center. At kasunod nito ang hinihinging dokumento ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na listahan ng mga sumailalim sa swab testing ng kanilang laboratorio. Ngunit hanggang ngayon, ika-6 ng Oktubre, wala pa raw natatanggap ang pamahalang panlalawigan ayon kay OIC Provincial Health Officer Dr. Jose Antonio J. Rivera. Kaya ang kanyang pakiusap, kortesiya. Ang mandate ni Gov yung from the start, yan yung hinihintay namin, no? Na mabigyan kami yung from the time they started the testing, mabigyan kami ng kopya. No, like what I said, I'm just waiting as OIC PHO. I'm just waiting na ma-provide kami. But right now, ako physically wala pa akong nakukuha right now. Sa pagtatapat ni Dr. Rivera, talagang nabulabog umano sila ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa mga panahon na iba ang resulta ng confirmatory test na isinasagawa nila sa mga naswab ng GMC. Kaya para kay Rivera, courtesy lamang ang hinihingi nila sa pamunuan ng GMC dahil ang lokal na probinsya umano ang sumasalo sa aberyang kinahaharap ng ilang medical health institution, mapapribado man o public. Sinabi rin niya na sa kasalukuyang krisis, higit na mahalaga ang ugnayan at koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at mga health institution gaya ng GMC. For the record, wala. No, me, as OIC PHO, wala akong na-receive na if ever they're going to still channel or still use their facility and or their connection to another testing facility. I don't know the legal basis of that, no. Wala akong knowledge about that, but if you're asking me straight up, wala akong nakuhang what you call abiso or ano na they will still continue to do that. Unfortunately, wala. Ayon kay Dr. Rivera, umaasa sila na mapapabilis ang koordinasyon ng GMC sa PHO, lalo't nabalitaan umano ng kanyang tanggapan na patuloy ang pagkuha ng swab sample ng laboratorio nito na idinadala sa ibang partner laboratory. Pakiusap umano ng probinsya ang bukas na komunikasyon upang matugunan ang problema ng lalawigan sa pagharap sa pandemya. For the record, wala. No, me, as OIC PHO, wala akong na-receive na if ever they're going to still channel or still use their facility and or their connection to another testing facility. I don't know the legal basis of that, no. Wala akong knowledge about that, but if you're asking me straight up, wala akong nakuhang what you call abiso or ano na they will still continue to do that. Unfortunately, wala. Hinihingi umano ng pamahalang panlalawigan na maibigay ang listahan sa lalong madaling panahon para magamit sa pag-analisa sa COVID-19 situation sa Pampanga. Samantala, hindi naman nagbigay ng anumang pahayag ang pamunuan ng GMC ukol dito. Paulo G. Santos, CLTV News.
At yan po ang mga balitang nakalap ng ating news team ngayong Martes, October 6. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo pong i-like ang aming social media pages sa Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mga karihon, meron din po kaming Instagram at CLTV36 Official at CLTV36 naman po sa Twitter. Sa ngalan po ng aking kasamang si Jennifer Salenga, ako po si Justin Dizon. Magkita-kita ho tayo bukas, alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi para harapin ang bagong hamon Central Luzon. Mga kariyon, 80 days na lamang po at Pasko na. Tuloy ng araw, Paskong nagdaan, di na